Uy, huli. Malaki to mga toy, malaki to. Ano kaya ito mga toy? Ayun, ay, ano kaya ito? Ay, laki ito mga toy, ito. Yun, ito mga toy. Wow. Uy, yan na naman mga toy. Uy, uy, uy. Ang ganda ng size ko. Uy. Uling, yun, kakalirin sa wakas. Uling. Sabi ko sa'yo mga tayo. Oo, di ba mga tayo? Yun, maraming salamat Lord. Uy, ay sus, maliit pala. Kaya mo yung nila sa ilalim ng kangkong. Palabasin mo sila. Ginagawa mo? Tulog din ha. Yung mga angkin mo, yung mga papaygon mo. Huwag mo lang papayo. Angkin lang, saka yung mga ninang mo, palabasin mo na. Digay ka mo ni Kapino pa magsalit. Itsan daw sa diya, Manoy. Itsan daw sa takuan ko ton sa kuha. May sura. Paitara ako sa kangkong. Masubad abdi ngalod-ngalod. Ta. Di naman ay oh. Dardakulo na di. Ay buray sin. Ano kaya nangyari? Oy, sa buray. Nakadulag. Nakatakas. Sayang. Panibagong araw, panibagong fishing adventures po tayo. So samahan niyo po ulit ako mga toy. Dito naman tayo sa may Barangay Maliban. Paborito rin namin fishing spot ko dati. May dulo ng Santa Cruz, Barangay Santa Cruz. Dito sa may banda rito, Maliban na po yan. Improvement na talaga tong Barangay Maliban mga toy. Saka Barangay Santa Cruz. Bali, ginawa na nila yung yung riprap dyan mga toy, o yung tulay. Dati dito toy, ito yung area na to. Lumulusong kami dyan bago makatawid ng papuntang Maliban. So ngayon napakaganda na po. Pag ganun lang tayo hanggang doon sa may dulo, sa may water lilihan. So sana di na tayo mabot sa may water lilihan, dito pa lang tayo, makadali na tayo para sa susunod na araw na lang natin puntahan doon. So dito tayo mga toy, maraming pong salamat at sa lahat niyo pong suporta sa ating channel mga toy. Maraming salamat. Bali, dito lang tayo mga toy, dalawa ulit yung pamiwas ko. Good morning po ulit sa inyo mga toy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Sa mga napapadaan po sa aking channel mga toy, baka naman mga toy, baka nagugustuhan niyo po yung kalokohan ni Kachoy ba? Hindi kalokohan, mga adventures ni Kachoy. Yun, baka naman mga toy, pasupport naman po. Dito tayo pala mga toy, sa mga bagong nakatune po sa akin, nasa Bicol Camarines Resort po tayo. Fishing adventures po natin. Nasa Bicol tayo muna. At bakasyon po ako sa aking nanay. Yun. At sa muli, Happy New Year po sa ating lahat mga toy, in advance. Sana makarami tayong adventures dito mga toy sa Grabe, ang ganda dun mga toy sa may dito pa. Sa may sa unang adventures natin dun sa may Barangay Pagbubungon, sa may Barangay Madawon pala. Oo. Grabe mo ito, yung laki yung nakawala sa akin. So siguro sa susunod na araw, pupuntahan natin doon mga toy, bakan natin doon. Yun, sana madali natin yung nakawala mga toy. Tsaka maraming pumapasag doon mga toy na nakarpa. Grabe. Kaso wala tayong sit up mga toy, pang karpa pala. Nakalimutan ko yung yung braided ko. So ito, kung may pagkakataon mga toy, baka pwede to. Sobra na siguro to, try ko na lang siguro to. Siguro bago tayo umuwi. At sa karpa kasi mga toy, umaano lang yan, season yan tuwing malamig yung panahon. Siguro nag-happy-happening din siguro sila. Naglalabing-labing ba. So yun mga toy, balik samahan nyo pa ako. At marami pong salamat sa lahat ng silent viewers po at sulit subscribers po natin. Yun, maraming salamat mga toy. At mega love shoutout nga pala kay RSJ Fishing Adventures. Yun. At kay Kulas TV, yun, mega love shoutout. Karaan, pauwi na tayo siya ng Pilipinas. So sana magkabanding tayo ito Master Kulas sa Laguna Lake, sa Pamamante. Maganda rin yung mga ito, mga kuring dati na kabanding na natin sa Taling Piwit.
pamamantik yung pag-aayunin natin. At muli, yun, congrats kay Talim Pills talaga. Successful na pa-tournament yun nakaraan. Linggo. Sayang yung nakawala ang mga ito. Kung duda ko namatay, kung di dalag. Tilapia ang malaki. Biglang inanon. Sinirit ganun. So yun mga tay, tara, samahan nyo pa ako. At may galang shoutout nga pala sa lahat ng ANC Anglers members at sa sa Bruce Anglers. Yun. Salamat mga tay. Pa-share naman po itong natin live. Itong adventures po natin. At abangan nyo po mga tay yung gagawin ng ating channel at meron tayong gagawin. Bibili tayong dalawang rod. Yung lulukal lang mga tay kasi nakapangako tayo ng dati. Di ko lang ma-content mga tay yung natin yung unang sahod natin. Naman tayo yung unang sahod natin mababa lang. Walang susunod tumas na. At muli maraming salamat po sa mga nagtitiwala at sa mga nagsusubaybay sa ating channel. God bless po sa ating lahat. Tara mga tay, samahan niyo po ako dito. Ay, makadali na tayo. Abangan natin mga tay yung mga lumalabas sa kangkong. May water lily. Sigurado yan mga tay. Kasi dyan mga tay, napakalalim na area na yan. Mega love shoutout nga pala kay Jason na Alasdag yun. Kay JP Sing TV, mega love shoutout. Johnny Juice TV, yun, mega love shoutout. Kay GC Fishing Adventures, mega love shoutout sa inyo mga tay. Sa may puno mga tay, hinangat-ngat na yung puno. Tilapia mga tay. Bala katambuhalin yung puno ng kawayan. Yung tulis. So yun yung kanina. Bigla kasi tinakbo pa ganun dun sa ilalim. Hindi ko inaabot. Dapat pala paghawak ko, ginanon ko na kagad. Hintay ko pa kasing umulit. Yun, dali. Dali ka ngay. Ay, nakawala na naman. Yun, dali. Dali ka ngay. Ay, nakawala na naman. So, yun. Maliit sa tungkok natin talaga. Lagi na lang ganito mga ito. Yung nakaraan, nakanawalan din tayo. Maliit na yung hook kasi natin mga ito. Yung size 5 lang ito. Mukhang di hubra itong hook natin sa Manila. Ito yung hindi ko napagandaan mga ito. Alam ko katulad nung lugar ni Kabingwit to na medyo maliit lang isda. Ito pala, mayroon pala yung malalaki. Dapat dito matay siguro mga size 4 siguro. Para medyo malaki-laki siya. Ang laki nun mga to. Ayaw man lang. So, nakakadali tayo ng dalag dito mo ito. Bagal niya na. Kasi kahimik siya dalawa na. Shoutout na nga lang tayo. Ayun, nag-love shoutout nga pala kay Kachoy Riding Thunders TV. Yun. Pa-support din siya mga tayo. Ito yung yung tropa natin na ito yung asawa, napakabait na asawa niya. At pa-support din pala mga tayo sa lahat ng ANC Anglers Group, yung mga kasama natin dyan. Karamihan dyan mga tayo nagpa-vlog. Huli! Yun! Nadali rin sa wakas kung tulog. Sabi ko sa'yo mga tayo. Di ba mga tayo? Yun, maraming salamat Lord. Natuwa natin sa tiyagaan. Dapat nakaramihan tayo mga tayo. Nakakawala lang talaga Tsaka di ko nababantayan mga tayo yung cellphone ko talaga. Di kasi pwedeng ibabad mga tayo. Thank you. Gandog sa Ganda mo mga tayo. Ganyan lang siya mga tayo. Pero napaka talaga. Yun, high-tech na yung natin mga tayo. Yung kagaya ng isda.
kay nanay, napakalit na lang ibig pero ang kaganda yung size mga tol. Tabihin na natin yan. Uy! Uy! Diyan ka naman mga tol. Uy! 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 Ang gaganda ng size oh. Ang ganda ng kulay. Pulang-pula yung mga ano mati o pulang-pula mata, bakit kaya nagagalit siguro sa ano sa tikling na ang ingay. Pakain natin ito na. Para dumawit na dumawit. Tinataboy naman kasi yung mga tikling. Uy, huli. Ang malaki to mga toy, malaki to. Ano kaya ito mga toy? Uy, uy, uy. Ano kaya ito? Ay! Laki ito mga toy, dito. Yun. Ito mga toy. Wow. Uy, ito. Maswerte natin. Nakakuha tayong itong natural. Ay, walastik din. Hawak-hawak ko lang yung ano, kala ko kung anong ginagawin. Kasi ginagawin ko mga toy. Walastik bigla yung tinakbo. Ibig sabihin kanina mga to, yung tinakbo kanina, ito rin yun. Ay, naku. Kayo ha. Ba't kayo nagtatakbo? Ito na ako. Ito nga kasi pagka ito nakasibo talaga. Ito yung mga probinsyang ito mga to, natural to. Sigurado. Dalagdatin kayo. Hindi kayo makapagmasko nito mga to. Pag kayo nakagat nito, ay nakagat. Natibo. Tanggalan natin to kasi delikado yung pamangkin ko dito. Ay, huwag naman ako po kasi tahan na ako. Ikisayo pa ako mamaya eh. Tuwan-tuwa na naman nanay ko nito. Tanggalan natin ito matidugo kasi mapagalitan tayo. Ayan mga tayo. Ay, naku Lord, thank you Lord. Lala, matanggal. Ayun, tira tayo ulit dito. Ang tuloy na sa dulo. Lastik na. Yung bandaro natin sa may kangkong na yun, tinakbo, ginanon na. Ay, teka lang natin. Uy. Uy, huwag ka. Kumakain ka na. Tumakas ka ha. Thank you talaga Lord. Basta mga tayo malakas yung kutob ko. Talaga bakit kaya ganun? Kahit kayo rin siguro mga tayo pagka nakukutuban nyo, di ba? Pag may kutob talaga, talagang sundin nyo na mga tayo, isa na yun. Blessing yun sigurado. Tamang tama kasi mga kasi ito yung ano niya, naririnig yung pasag ditong ano sa bangka, kaya hala siguro nanginginan sa gilid, kaya sila naman nagsalabasan sa kangkong, kaya tamang tama lang dito natin lagay kasi pumapasag-pasag sila eh. Yun mo doon mga rin doon mga rin nadaan ito dito. Nandun yung boyfriend ko. Kasi mukhang babae ito eh. Pagdating mo na ulit. Sana walang lumusot na copyright eh. Mahirap mag-edit may ano, tugtog mga rin. Yun, mega love shoutout nga pala kay Katoy Aldin Bernal. Yun, mega love shoutout Katoy. At
Kay Kuya Prince Pabarlan, mga toy, pa-support din po si Kuya Prince Pabarlan, ma'am. Kuya Prince Pabarlan, mga toy, pa-support po para ano, regalo nyo na lang po, mga toy, yung ano niya, yung subscriber po para maging 1,000 na po. At ma-monetize na rin po sana sa napakasipag rin na ano yun, mga toy, na angler sa Guadalupe. Yan lang sa madalas sa Guadalupe kasi na-injury nga siya na nakaraan niya. Kawawa naman. Ayun, mega love shoutout nga pala kay Papa Tim tsaka si Kuya Bilog. Ito yung Bilog, mega love shoutout. Napaka-supportive rin po. GCD Tablan, may mega love shoutout si ano, Salim Angler Speech. Kay Kachoy Raymart Gondra, yun, mega love shoutout Kachoy. At congrats. Kasi meron tayong spot bukas. Pupunta natin dito. Ayan o. Hindi si Busing. Oh, bukas dyan tayo mga tayo. Dyan tayo. Yan ang ganda o. Pakita ko sa inyo mga tayo. Saan mo si Roger? Manoy? Roger na iginig ko ah. Baldon. Kaya mo? Oo. Sabi ko na nga ba. Yan si Manoy Lito pala. Sabi ko na nga ba. Familiar ka na ba? Sa Manila nagba-vlog kaya si Manoy Lito pala na di oh. Si Manoy Lito pala yung may love shoutout sa mga ano, mga tropa natin dito. Ninong nga niya ako sa to. Okay. Sa agom mo. Ayo. Ganda yun. Itsan daw sa diya. Oh, Manoy. Itsan daw sa takuan ko ton sa kuha. Maisura. Paitaro ako sa kangkong. Sadi mo daw. Ayan ko ragon bukas diyan tayo mga toy, dito tayo. Sabi ko na nga familiar sa akin mga toy. Mga toy binigyan pa ako ng kangkong. So ang purpose pala niya mga toy, talagang nililinis na talaga yung iispatan niya daw. Yun daw talaga yung purpose ng ano niya kasi sa pang-araw-araw daw na ano, pangailangan din ng pang-ulam yun, nakakalibre na daw siya. Totoo naman talaga mga toy, maging masipag lang talaga dito mga sa, ano, sa probinsya, siguradong may pang-ulam na. Katulad dito mga toy oh. Dito kasi nagsawa na sila dito. So ito, sigurado ito, naku, sa Manila, Diyos ko, yung 10 piso. Kaya ito lang mga toy oh, ilang tangkay lang ito. Naku, baka 50 pesos na to. Maraming salamat. Kachoy Lito boy. Thank you. So iispatan natin yun mamaya mga toy. Siguro mamaya or bukas. Dito na lang tayo bukas. Saka na tayo pupunta dun sa ispat pa din yun. Sigurado yun mga toy. Kasi yung ano, pagos yan mga toy, pupuntang irrigation. Tapos may naka-cork na pinaglinisan niya. Sigurado yun. Uy, ay sus Mariusi. Agaroy. Ay naku, yung dawi. Akala ko dawi na to. Maliit pala. Sabihan mo yung ano mo doon sa ilalim ng kangkong. Ginagawa mo. Yung mga tulog doon ha. Yung mga angkin mo, yung mga papayon mo. Huwag mo lang papayo. Angkin lang, tsaka yung mga ninang mo, palamutin mo lang. Kamo ni kasi ng pamaskala. Bago tayo mamaya mga to, umuwi. Subukan na natin daw ispatan gabi. Yung nilinis ni Kachoy dito. Sabi ko na nga ba, familiar sa akin si ano. Familiar sa akin yung mukha eh. Kasi dati dito mga tayo, talagang namimingwit na kami dito yung mga tayo. Kasama namin yung matanda, si ang nati dati. Yun, si Malangit na nawasana yung kaluluwa na matay na yun. Sus, grabe pag umarbis kami dito mga tayo. Yung mga lalagyan namin, sus, ganito na ano. Tapos nagbabao na lang kami doon mga tayo na, ano, ng kanin, tapos mag-iyaw na lang kami dito. Nakakanis yung dati mga dito, napakaraming isda dito dati.
Agos yun dati, ganda ng Agos yun mga toy. Papuntang ano, bayan, papuntang ano to, malaking ito. Yung dating pinunta natin doon mga toy sa may dulo, yung kasama ko si Tibok dati. Mga toy, grabe rin doon. Madami pa na dating, ano kasi maliliit, malayo na kasi masyado yung mga toy. Maganda doon may kasama doon sa spot natin. Para na nakakatuwa talaga. Ito nga pala kay Tokayong Roger Baldon. Mga Baldon family. Saka yung mga Isita family, yun. Sila Pading Bongbong, naglag shout out yun. Sana ma-meet natin doon. Pupunta daw sila doon mamaya. Mga katoy, try natin doon mag-isip sa lininis ni Katsoy dito. Tara, ang ganda ng mga toy, tinignan ko. Saka sana dinawian na ng ng tilapia doon. Ito yung huli natin dito mga toy. Yun. Goods na yun mga toy. May hito pa tayo. Oh, thank you Lord. Yan, gandaan tayo mga toy. Gandaan tong spot niyo mga toy. Linis-linisin lang natin ito mga toy. Linisin. Ayan, ayan. Bakit ang agad to? Sus, ulit, ulit, dito ulit. Puti, ulit, dito ulit mga toy. Uy, hindi na to. Sabi ko na nga ba mga toy, maganda to. Thank you talaga. Thank you so much sa pinito. Pinagos mo rin. Pinagat na itong asa. Naalala ko tuloy yung spot natin sa ano natin. Sa Canarin, Tarlac, Canarin Lake. Mahito. Ganda eh. Bukas mati, maganda to. Sabi niya, pagkalumi na rin yung tubig, sakto na yan. Marami na tilapia na yan mati. Umulan kasi kagabi mati, kaya malabo itong tubig. Pwede ka lang sa pisto mo dito. Naalis kasi natin dapat nakagaling para di i-anot yung line natin. Uy, ala, ano to? Ala, ano to? Uy, ito ulit. Uy, ito ulit mga tay. Oh, ito ulit. Aba, may ito pala dito. Uy, ito ulit. Thank you Lord. Grabe. Ba, ay. Ayun. Ay, nagus na yung isa ko. Inagos na yung isa ko natin. Magandang pa-welcome to mga tayo. Itong spot natin na to. Tingin tagal lang nakatayo dito. Kakaano talaga pag hito mga tayo. Nagugulat na ka na lang eh. Nakawala ng floater eh. Bataan namin to. Thank you Lord. Grabe. Mga tayo, makaisa na lang ako. Uwi na ako. Okay na to. Goods na goods ito mga tayo. At para makahanap ako mga tayo ng magandang tawag ito, na magandang bulati. Kasi gusto ko talaga mga tayo yung kulay pula ng bulati. At least tayo dito mga tayo. Yung unang spot natin dyan mga tayo, sigurado yun. Mas
maganda yung pagka talagang maaga-maaga. Kasi mga toy, wala ka na basta talaga mga toy, bagong ulan talaga tapos malabo yung tubig. Panigurado. Sigurado yung hinto mga toy. Balik tayo dun mga toy. Balik na lang mga tayo dun natin sa kapila. Pagka dinawian na lang to ng mga tilapia, babalikan natin to. Alis din natin. Inak ko. Sino magbibigay sa atin ng ganito? Libre ulam na naman tayo. Yan, simple-simple lang ng buhay probinsya mga tayo. Ay, thank you Lord. Tara mga tayo, tayo. Balik tayo rin sa pisto natin. So yun mga tayo, bali yun lang po muna mga tayo, yung fishing adventures po natin. At susunod mga tayo, promise mga tayo, parami to mga tayo, sigurado to. Ubusin ko lang mga tayo itong bulate. So medyo tumumal siya. At sigurado mga tayo, pagka nakahanap ako mamaya mga tayo ng kulay pula na bulate, sigurado hindi lang ganito mahuli natin mga tayo. So yun, hindi lang po muna mga tayo. Marami pong salamat sa mga nagtiyaga po at nanood po. At sa mga nanood po at di nag-skip po ng ads po, maraming salamat po. At papasalamat tayo pala kay Kachoy Leto. So naglinis dun sa spot natin ngayon. Nakadalawa kagad tayong hito ron. Ayos. So yun mga tayo, sana mabalikan natin yun. Saka ito. At yan. Mag-aana pa tayo mga tayo ng iba pang fishing spot po. At saka doon sa may Madawon din, yung maganda rin yung fishing spot doon mga toy. Yun din yung inaasam ko na mabalikan. Sana marami pa tayong fishing adventures na magawa. Yan, maraming salamat mga toy. At ako man mga toy ay bitin din sa natin. Kasi na, yun, wala nang bulate mga toy mga namatay na yung tira pa kasi ito nung isang araw mga toy na natin. Yun, maraming salamat po. Thank you Lord sa blessing na naman. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you mga toy.